Isang naintindihin ng mabuti ang mga sumusunod na tuntunin upang maging maayos, organisado at matagumpay ang aming pagtatanghal. Hinihiling sa lahat ng manonood na panatilihin ang katahimikan habang isinasagawa ang pagtatanghal. Huwag gumamit ng cellphone habang nagaganap ang pagtatanghal, lalo na kung hindi naman ito kinakailangan. Ipakita respeto sa lahat ng pagtatanghal. Tandaan na pinaghandaan at pinaghirapan ng bawat isa ang kanilang mga papel. Maraming salamat sa pangkiisa at pakikipag-cooperate ng bawat isa. Inaasahan namin kayong lahat na respeto sa suporta upang maging magtagumpay ang aming pagtatanghal. Pauwi na po ako. Inay, ang aming pinag-aralan ay isang magandang kwento. Yung Ibong Adarna po. Ibong Adarna? Ano naman din mo niya? Teka, kumain ko lang. Ito ang libro ng Ibong Adarna. Inay, pwede mo po bang may kwento sa akin? Oo naman. Wow! Sa kariyaan ng nagbayasang Jordania, tatlong nagiging prinsipal ang nasubukan ng pagmamahalan ng Haring Fernando at Reina Valeriana. Pangalan na anak si Don Pedro may tinig na pagkainan, sinunod si Don Diego Malamanay, at ang kabilang totoo na si Don Juan. Sila ay lubos na minahal ng kanilang magulang. Kayong tatlo'y mapalan ang inyong mataas. Yabang kayo'y panahon nang kayo'y tumalaga. Pumili kayo sa dalawa, magmari o magpumag. Mahal naming hari, ang pag-awak ng kari at bayan upang mga ito'y paliguran ay aming kaibigan. Kung gano'n, banda sa paghawak ng espada, pakita ang buong. Salamat po, mahal namin ama. Isang gabi, nung mahimbing na nagtulog si Don Fernando, napanaginitan niyang bunsong anak na si Don Juan. Ngayon pa na ito'y nililyon, pinapatay ng dalawang pagdalasan. Ano gusto niyo gawin sa akin? Sino kayo? Kaibigan. Okay na lang yan. Mahal na hari, bakit ganyan lang yung karamdaman? Sino bang pwede ko? Kasi walang makatalo. Ay, mahal. Ay, walang palilipan. Bigat na naman sila ay mabisang magulutan. Ay isang ikot na pangalan ay masarili ito ay tumahan. Ang magbumatagor, saan makikita ko? Sata, unang tirahan ng ibong alagna. Pedro, kung ikaw ang pangalan, hanapin mo ang ibong at ng tama ng pasila para ako'y tuloy. Ang paglikuran ay ano, ang pagsunod sa inyong utos ay pinalulugdan ko. Nagsimula naman sa paglalakbay ito si Don Pedro, tatlong may pinagtas ang kabarangan, hirap di ano lamang sa matakbay. Ano ba ang pagkahirap itong paglalakbay? Nawayarin pa kayo, makita matiwasay. Anong saklap? Kabayo pa ay nautas. Sa masamang kapalaran, ang prinsipal nakatagal din parating Marcel ang nagarang bundukan. Namasdang po ng kahoy mga sangabayon mo, sa nagtubong naroon, bukod ng ilang lahon. Habang siya'y tinibang, biglang pasok sa isipan, baka yaw na nga ang bayan ng Ardana, kanyang kamay. Ano't ang punong ito na isang ibon walang magtangkang dumadapo? Anong iwaga kayang bumabalot sa kanintingan ninyo? Kahaba ng aming paglalakbay, sapat naman na siguro ako'y magpahinga na rito. Tila naman isang petsan, kasaroin ni Don Pedro, ang madaro na engkanto, tumating pinainom. Nagsimula na nga sa pag-awit ng matangkay. Ugali nitong Adana matapos ang kanyang kanta. At siya'y magparasplay na dahil matulog sa sama.
Sa masamang kapalaran, si Don Pedro nakatakan. Biglang wala nang lumita, si Don Pedro ay wala pa. Si Don Pedro ay inandasang kumabit ang katawan ng prinsipe. Sisiguro at noon pinagpaalam. O aking anak na din, Diego, matagal-tagal na di nawala ako. Maaari mo pa siyang silid upang hanapin ang anak para Opo, aking ama. Makakasundo kayo sa aking pagbalik na lang ng ibon. Pati si Don Pedro, aking kalaban. Yung dahil na nga si Don Pedro dahil sa pusang dibdib, ay makita ang kapatid nagsama sa banlang sa ngalan ng amang ibig. Ano mang pagsubok ay mo. Si Don Pedro, di ko alam. Aking anak. Pati ba naman ikaw? Ako'y iiwan mo rin sa aking maglalakbay. Ako'y mag-isa. Di bale, ako nagpapatuloy sa akin. Ano ba laking iwaga? Punong ganda yung nakakaakit sa mata. Malalim naman. Ako namamay ng ulan. Matapos siya nakaupo sa kontrol, tila inaangkat na din si Don Diego, kaya naisipan na sumanda sa puno ng Planas, at ito ay nakatulog na sa kahirapan sa paglalakbay. Maya-maya ay nagdilim na, dumating na ang ibong alarma. Si Don Diego ay walang kalakalang, sa oras na kanyang kaibigan, sa pagtulog ay nakadatingting na pala ang ibong alarma. At dahil ganda ng boses ito ay tila hindi nagising si Don Diego, kaya maya-maya na hindi pa sa kakahintay ang verbal ng kaharian hanggang hindi mapalagay na maghaang pakiramdam. mga anak ko, asa naman. Sana'y kayo at kumalay ko ahangan mo. Ang mabutulutan, ang puso ko ay magpaalam. Ako naman ko manghanap ng iyong kong kagagutan. Ngayon ko'y tatlong taon na dito sila bumabalik. Labis ko pang alaan ang sakit mo'y lumumapa. O bunso mo anak, kung ikaw pa'y mamalis, ay nadoon mo tayo. Oo, ama ko ang minamahal. Sa puso ko naman sadyang makita ka ng karatay. Kaya po kung bibigyan ito ng nagdong magaling, hindi ko kasalanan gawin umalis ng palihim. Sa ganitong napakinggan, hari biglang natigilan. Natiyak na magtatantanan ang prinsipe Don Juan. Kaya nasa piling na si puso ng haring mahal, sinangayon na pa rin na inisip ng prinsipe. Bendisyon ko, inibigay sa iyo. Sana'y kaligtasan mo sa lahat ng pagsiklop ay gabayan ka ng buong may kapal. Bendisyon mo, aking ama. Mapaunin ko ang santama. Patuloy na nga sa paglalakbay, di tumapit ng kabayo at namalaga na totoo. Sa hirap ng matatapos, dahil ng limang tinapay at kapagtig tubig sa kanyang paglalakbay. Ayon kay Don Juan, hanggang na hindi kamatay. O bilhingin ng marilag, hingi ko'y patubay sa aking paglalakbay. Hirap na may matagalan sa pag-ibig para sa magulang. At makita ang kapatid na taon nang mawaglit. Ano man ang napagsapit, naway ligtas sa panganib. Gawin ang kakaisagwa na paglalakad, sa larang na isipang kanin ng isang pinatay. Mukhang makikialata na lakas na may walang gawa. Wala na hindi binabaka ang pangulang alay. Ako rin yung pangabagan bilhin kalinis-linisan. Nang aking ding matagalan itong matarik na daan. Pinoy, maawa ka. Kung may dala po kayong baon, ako po ay limusan na. Ako nga po ay may taglay. Natitirang hinapay na pa sa paglalakbay. Salamat po sa inyo, Panginoon. Kinakita ko taraan na matanda kay Don Juan. Halos itong kanyang hanggan sa ganda ng looban. Huwag mag-hindi pagkalak. Ano po ang iyong pakay? Baka kayo'y matulungan. Kung sa gayon, salamat. Ako po'y naririto, hinahanap ang kaluna sa aking ama na nakarating sa malubhang karamdaman. Di ko nga dahil ng halangang mabisang kagamutan. At makita ang kapatid kong dalawa'y nawawala at di nakikita. Aba, naku, Don malaking kahirapan na iyong pagdaraanan. Pilit ko lang na itanim mo sa puso mo na lagi ka mag-ingat at na hindi ka maging bato. Sa pook na natatanaw, may kahoy kang daraanan. Hindi
Ngunit ay di ano lamang kawili-wili titignan. To'y huwag na titigil at sa ganda mahumalik, sapagkat mararating ang buwan mo'y magbalik. Sa ibabay, sumanaw ka doon, may bahay na makikita. Ang tayo na doon, siya'y nagtuturo ng adar na, Don Juan, kunin mo na itong yung pinapanatin ibinigay sa akin. Malaki pa yung paglalakbay. Ang puso ko ay dinumigo, ngunit nasaktan ng puso. Ang matanggo'y kinumulo, baka siya'y binibiro. Manginoo, bakit po ba di ibabalik mo pang ngayon na ibigay ko na? Ugali ko pagkabata na magrimo sa kawawa, nanay pagkawang gawa, bawin man di pa magawa. Itali naman pagkakat, parang ibon lumilipad. Kaya tamalayo hanggang narating di na kaagad. Tumambang sa kanyang mata ang tahanan ng agad. Kaya natagagad ka, kumanda siyang maunat. Tao po! Tuloy ikaw, Bino. Hintay mo muna. Ngayon, may umuwi sa isa. Itong talinghagang kay hirap unawain. Yaan namin din mo sa magandang sugatan. O kaya, ibang rementanyo may alay. O kaya baga sa Diyos na sekreto. Kawangis na Yeso Cristo ang banal na ermitanyo. Doon, yun sa base, wag na malino. Marangal na ermitanyo. Matagal na po din ang aking paglalagalan. Walang bundok, mga gubat, mga di ko pa yata nalalapan. Dumanas ng kahirapan. Pagod, puyat, gutom magbuhol. At ang akin dahil sa palad ay hindi na mamatay. Lahat na po tayo ay binatan na dahil sa dal ng ibong matamis na nakakanta. Nabalo na sa aking ama. Mabilis ko pong alaala na baka ipanaw ng aking ama kapag hindi ko na sa lang ibong anal na dito ko makikita. Ang Juan, yung hanap mo ay pagkakahirapan ng totoo. Ang andala na may engkanta ay wala pang tumatalo. Kung tunay ang pakayag, titiisin ko ang lahat, maging hanggaman ng palad, at tutuparin ko ang yaring hangal. Manawagan tayong lahat sa may kapal. Ang mundo ay tadhana ng kapalaran. Don Juan, susubukan ko ay yung katibayan na loob. Kung ako'y talaga'y tutulong sa iyo. Punong kawin na makinang na iyo. Nararangan, tuwinganan ng pamamahal ang adahil na. Dumating itong ating gabi, malalim kumantang maibig, katahimikan kung gabi. Itong awit na maganda. Ito na rin ng iba't ibang palaibon na ipinapakita ng adahil na. Upang matagalan ng iyong itong kantang awit maiingat. Tayo ngayon bibigyan ng antok sa panlaban. Naririto ang laban, itong tayak na iso. Ito'y dalit mo upang hindi ka matalo ng intentado. Bawat kantang pakitigan, pagpalat mo ay sugatan, tsaka mo bigaan ang tayak na iyong laman. Pagkatapos umawit, ang adana ay magbabawas. Kunin mo ang sintas. Tali mo sa adana nag-aalpas. Don Juan, umayo ka na. Dito na ang oras para dumating ang adana. Paano siguro niya sa tagal na kabundukan? Naalangan niya ang inong kanyang bakal. Napunatawa tumabo ang adadang tilang ko. Kaya ang kanyang pangulo ibang galing sa malayo. Pagkatawag ay nahusay sa kanyang buong katawan. Pagkatawag sinumulan, tinig ang pinag-iinan. Nagbago ng kanyang bihis na lumalot ang tigil. Katawan na inaawal na malambing na panagis. Natukso na matulog sila ng mga nanunghubo, ang tabaha ay dinukod at ang palad ay binuspos. Lamang hindi sa balat, tinagaan ang bayan. Sa hati halos maiyak, tugol-bugo ko sa sugat. Napagi ang pag-antok dahil sa tindi ng kyan. Si Don Juan ay lumukad, nagpasala
at sa Diyos. Itong pagtay ko ng oras, itong ibong saktan bilang. Ito rin ang nanisugan, pinagawa nagtutuyan. Ang ibon ay nagbabawas ng ugali, pagtulog niya ang prinsipe. Nakakita ay umilag, kanaktakha. Kaya hindi tinamaan, naligtas sa kasawian. Inantay mga mailang, mga alakas sa siyang baga. Ang prinsipe na tiyak, tulad ng ibang kalatan. Dahan-dahan ang wakit at tulad sa batas. Agad nitong sinagdagan sa paa. Biglang tinagdangan at ginabos ng kanibay. Ang sintas na nitong nagtay. Magkalak na lang kinuwang mahuling alala. Himas para masaya nang ipasok pa sa hawla. Kinuha ang mahuling alala. Nagtungo sa bahay ng ermitanyo si Pedro, higpit ang mahuling alala. Parang nga ito. Magmadali. Kaya ako'y meron iuutos sa'yo. Tulan mo na tubig ang iyong dalawang puso upang magsilito ang iyong dalawang mahal. Salamat, aming kapatid. Maraming salamat aming bunso. Kami yung ililigtas. Agad nagtungo ang magkakapatid sa bahay ng ermitado. Biglang naalala ang kanilang amang may isang Kumain na kayo tatlo. Magkasundo kayo tatlo. Sana wala magmino. Noon Juan, kunin mo na ang iyong maligid na ulo. Ay lang ang tanging magpapagaling sa amin. Nang sila'y nagkaalam ay lumala si Don Juan. Inilig na tradisyonal ng ermitado bangal. Ang tatlo, katuway ng igayo. Si Don Pedro, may masama ang dalagyan. Nagpahuling kay Don Juan, kay Don Pedro maagapaw. Itong kanyang binulangan ng bahay ng matasin. Mabuti pang hindi hamak si Don Juan at sa ama natin nilagay marangal na haharap. Pagdating paglihim na may mabubunyag din ng tunay, ang kadarnay kay Don Juan at sa ating kabiguan. Kaya ngayon, ang magaling na si Don Juan ay patayin. Kung patay na, iiwan natin ang adarna na may dalhin natin. Iyang iyong panuman. Hindi laman din ang aalamin ang mawawala. Kapatid natin sa buhay. Kung tunay ang kanyang saysay, bakit hindi na lang umuwi? Kung siya'y maingat, bali-bali ang mga walang daan makakasas, pag-ulisan tayo ba? Maiwan siya rito, naglulong po, walang kakainin mga maliban sa mga Sa gayon, maligayan natin dadalhin ang adarna. Pagharap sa ating ama, iyan natin ay wala na. Pamatay ka na! Sa akin na ang corona. Sa palasyo na dumating ang magkapatid na taksil, sa amay agad nagtuloy. Ang adarna, pero namin. Ang namalugha ang lagay nung hindi sa napakinggan, mga makinagkat at katawan ay gumagyan. Dahil sa kanyang napuna, si Manuel ay hindi kasama. Nagkusisa sa dalawa sa ito, ewan nila. Kung sino po kami, ay nasa kanya. Ama, sa kabiguan ay hindi po namin nakita. Sangayon po kay Don Benson. Mag-itig sa bagat siya po'y nakahuli ng ibong doon na sasakit. Pagkakadaan na. Ito nga, ito pala yung napakapangit. Sinasabi ng mediko, ito yung ikatatis pala. Ano kaya ang pamamanglaw nito? Ibon ayaw umanta, pagkat dinaramdam niya yaong may-ari sa kanya, sa palasyo ay wala pa. Malaki ang kanyang nais na ang kanyang mga awit, sakali ng marinig bigong huwang kay Aynay. Samantala sa palasyo, nangyayari ang ganito. Si Donovan ay lumulago, gagamang-gamang sa damo. Maganda ang buong katawan, may galit na ang mga sadya, at ang dinaramdam ay gutom at sobrang uhaw. O birhingin ng Manila, hirap na may kahabagan, tanggulang lang sa hirap kapuspalan. Kung wala na kapalan ako mga pangyaring buhay, loobin mo ay ng Manila, ama ko ang mabubuhay. Di ko man ako sisipin ang kapatid ko'y nagtasin, dahilan ng ibong anay na kanila at di na akin. Kung sa bagay, di ba't ako ang nakakuha, maging ako't maging sila kung tutusin ay iisa. Sila daw ay patawarin ng Diyos na maawain. Sa
akin po ay ano na, ako po ay sinatak na nadusa. Kung may daan pa man magkita, pag-ibig ko ay kanila pa. Dalangin ko matitip kay masala ay maawain, ang sakit ko ay kumalinti, at ang ating bayay ay tumatagpit. Pag-asa ko ay nariyan na, tinanggap ko ang ibong atar na, hindi man ako ang may dala. Mga anak mo pa rin sila. Kaya ama, natanggapin mo din ang galing sa akin palad. Kaya't pa manatuwa ko ang lunas mo'y sumaatin na. Ang Diyos nga din natutulog. Tayo ay sinusubok. Ang sanari ay sinusunog. Ang banal ay kinukop ko. Mahilang o matuwan sa prinsipe ay tumulong. Paglabi, inawakan, tinigdan ang kalagayan. Sa kanyang dahan-dahan, tinigdan ang pangusap. Sa tingin naman, pag-iisan mo ang matang mo kahirapan. Di magdano, ang kahirapan mo ay gamit mo. Utang ko sa inyo ha, bagang buhay kong di nautas. Anong marapat iganti sa abang palad? Kawanggawan igay. Iyay isang layon ang mawawalang tugon. Tsaka yun, kawanggawa sa Diyos ng tadaan. Ipuon. Ipuunan ang mayayari ang yamay magkasasa. Huwag kularin ang ugaling din mahina na kayang dumarami ang upang dumamay. Ang dalawa ay nagkamay bago sila maghiwalay. Matambay sa bote sa berbar si Berbuan. Natutuyo yung alarga na malangkot na sa hawla. Pero yung buktan na hindi gano'ng maganda. Aawit na matamis ang ibong alarga na makita ng parating si Berbuan. Dahil na nilapitan at iyakan si Berbuan, iba't ang hinagkan sa laki ng katawaan. Kaya na lang ang kahit sa dalawa ng babaklo, kung walang isang Diyos ang talagang ipasuko. Ama ko kinikilo, ang puso mo mahabagin, sa kanila'y buksan mo rin. Malaki man po ang sarang nagawa nila sa akin. Ngunit tapos na, kaming dapat magkakasama. Ako po'y narito, buhay pa rin kami, walang nagbago sa samahan namin tatlo. Hindi ko matitig, sila yung nahiwalay sa akin. Kaya ama, ibigay mo ang kapatawaran sa kanila. Kayong dalawa'y nagtaksi sa inyong kapatid. Ayan ay malaking parusa. Ngunit magpasalamat kayo sa kanyang mabait na puso. Dahil kung hindi, kayo'y magbabayad sa akin. Salamat po, mahal namin Ama. Kami po ay makikinig na sa inyo. Ako'y may balak muling pagtaksila nitong si Don Juan upang mapaalis na sa halihan. Hindi natin hahalikan sa pagbabantay. Kapag pagod na, diyak matutulog din ang iwa. Kapag tulog na, kunin natin ang adana para ang ating Ama mabalik sa kanyang pag-amuwi. Ang dalawa'y nakasundo na pagkapay na sa upo, kwentuhan ng mga biro tumutugtog sa aking kasakpo. Nagising na si Berbuan sa parang makasalapan. Di mo't oras ng pagbabantay, nagbigay na sa tumuko. Mga Darna, nasaan na? Ang palad magtiwala ay mahirap duman sa kapahamakan. Pagkakas na nga si Berbuan, hindi nagpalagay na siya ang risala. Takot at pangamba na halagin ang kamay. Kaya na niyang magagalitan ang dalawa niyang kapatid. Araw masaya ang ngiti.
Pagbangon ay dali-daling ibon ang pinuntahan. Pastilan, asan ang Adarna? Ama, ewan po. Ang bantay po ay si Don Juan. Hanapin si Don Juan, siya'y magbabayad sa akin. Umalis na ang dalawa at nagpapagaling sa ama. Pagkamakoy na nakita ay umulit ng pagdusa. Gandang ng Armenia, isang buok na maganda, naliligid ng lahat ng tanawin na aya-aya. Sa Armenia, tumapahan na prinsipal si Don Juan. Hanggang doon nagsisihan, matagal lang, nagkupula. Ikaw sana wag ganyan. Ang loob mo ay lakasan. Ang takot at kaya ay ipagliit kay Don Juan. May lunas na magagawa kung payag ka sa bigla. Sa akin ipagtiwala ang anamang iyong naso. Kung ibig mong wag nang balikan ng ating ama, pabayaan ang Balbana. Dito na tayo tumira. Sumama kay Don Juan, tayong tatlo ay magpisan. Lumagpas na kapalaran sa iba ng kaharian. Kapihan niya nagkasundo, magliwaliw sa pagkakas. Ibig namin sabihin, sumama ka na mo ang ibig. At mamamagiyangga, tarang tatlo'y mag-aasama. Kinatigilan ang mungkahi, di ang magbubuli ang may kung wala nang silang hati sa kaisiling uwi. Ang tapat ng araw ay pagkamaktikan-tingkan nakakapasa sa balat. Inakyat ang kabundukan ang dumating sa ibabaw. Sa gitna ng kasawigan ay may balat matatagpuan. Malong ito ang mahiwaga. Mabuting gawin dito ay lusungin ng maunawa. Ngayon, talian ito. Ihugos ito ng dahan-dahan. Huwag ito bibitawan hanggat di ko binabatak. Ako ang matandasing, kaya marapat ako ibugos mo nito. Ako ang siya na alam. Matatalos, malalaman ninyo. Wala ka rin karapatan, pagkat ako ang panganay. Nasa akin ang katwiran. Kung gayon, ikaw siyang mauna. Kami na may bala sa balita mo umasa. Nang ihugos ay nagbilin ang hawak ay pagbutihin. At sa oras ng pagkakit, sa ibabaw ay babatakin. Sa lugtang kita lamang ang nalulusong ng panganay. Lumitagal ng tinagmang ng umahoy na matlan. Hintay muna, hintay kahit magpuputok na ang dibdib ko o hindi na natagalan sa lalim para akong sinasakal. Si Don Diego ay sumunod. Nilakasan ng ang loob. Nagbalik din ng takot sa lalim na hindi matahog. Ewan ko, wala sa ilalim ng walang ang takot ko ay meron. At doon ay nagtagal, papapatid niya. Nagkali ng inyong lubid at sa balon na pasilid. Nagbaon sa puso't tintin, manda sa masasabi. Malalim na nga ang narating, ang lubid ay wagos pa rin. Si Don Pedro ay naiinig, si Don Diego ay naninindig. Ano't aking ina sa pagtuklas ng himala kung hindi rin pala ito magagawa? Ano mang kasabitan nito, di ko ulungan. Ang malaking kabiguan ay bunga ng kaluwagan. Gawin ay dapat marapat na pusin. Gawing papin-pin-pin-pin, wala tayong mararating. Sakit, lalim ng baloy na sakit. Hindi isang mungkit, kundi isang buong kalagin. Buong pangyayakapan ang kristal ng tikinan. Buong natago sa araw, ngunit daigda ang daigita. O hiwaga, ito'y sa engkantong gawa. O prinsesa mong minamahal, ang sa araw ni gayat ng kabanguhan na sampaga sa yapak mong sumasamba. Sa matulis mong bagay nagagalak ang aking puso, ngunit ako'y mamamukha sa iyong pagkaparito. Yun ang aking panganib. Saan kita ililingin? Lumaligtas sa masakit ng higanteng sakdalupin. Higante, ito siya sa akin na may alaga. Sobrang magsig, sobrang sabat, taong tanda na sinisila. Kung tandad kang kaliit ko, galit niya ay susubo. Mapanganib ang buhay mo siya at baka ikaw ay matalo. Prinsesa mong minamahal, ang matangad ay di bagay mang hawak sa Diyos sa kapalaran na kalooban. Amoy tao! Dito ay may tao! Sino kaya mamundok kumaral dito at sa aking bahay? Malapit na ang pagkain. Salamat ka at dito na sa Santong Paragueva. At kahit agad ko lang kita, ang tatlungan ay kulang pa. Higante, hindi ko mga iyong bibig. Hindi mo ko matitinig. Kung ikaw man ay kilabot sa pook mong nasasakupan, sayang iring pamumot ka kapag hindi kita nailupo. Nasa iyo ba yung balis? Nangakot ka pang babalik? Nasayang ang panaginip. Dito kita ililigpit. Ayoko nangangayakay.
Lumaban ka kung lumaban. Kung hangad mo ang yaring buhay, ikaw munang titibuwag. Panganay naghirap, ikaw naman ang katupas. Sukat lang ikaw ay akin. Ako ang iyong iliw. Magintong sama ng dalim sa akin ay aliw na rin. Kaya halika na hirang, malong ito ating lusungin. Kaya na sa kaharian ng aking mga magulang. O Don Juan, aking sinisinta, tunay bang aalis ka na dito ay may iwan pa ang puso kong si Leonora. Si Leonora ay kapatid, kasama sa balong ito, naririyan sa palasyo, tanaw mo. Parunan mo at sundin sa ngalan ko ay sabihin. Siya'y palito, ngayon din at ibig kong kausapin. O Don Juan, nakikilunas sa akin. Lumalunod muli kapag tukya mo, ay di ko na itutulog. Bakit bang nangyari sa liwa sa kapalaran? Lumigaya! Mamanglaw! Mamanglaw ay kamatayan! Prinsesa kong minamahal, palad ko na ang mawala. Anak aking masisinta kung ito na ang aking palad. Ibalingkod ang yaring lakas. Mapahamak kung mapahamak. Anong tamis mamatay kung lugod kang minamahal? Anong sanglak na buhay kung duwag ay tinutulinan? Lumakad ng patuluyan, puso walang agam-agam. Diyos ang tinatawagan sa darating na kapalaran. Kung si Leonora Matintana, ang presidenteng matanaw biglang nagulinan. Oh, papangas! Sino ka ba? Ano rin mong pinta? Aba, wala ba ng buwan? Talagang madaling araw na ako'y nangingigitan. Kapatawaran dahil sa aking kapangasan. Sa matamis mong yakap, alipin mo akong Mapangarip malay ba? Ano pang magagawa? Kung palad ko lang masaliwa, tatanggapin ko ang pagkatusta. Pinupuot kong prinsesa, galit mo'y magbawas. Makamalin na kasala ito sa akin pag-isitan. Elizabeth, ikaw yung pumasok dito na tayo maniig. Tayo kumain din maligid. Mayapa at di manigabi. Prinsesa ko pinupot, salamat sa pagkakot. Mag-utos ka tumayot, maglingkod mo lang ngayon. Unang ibig ko malaman, paano mo natuklasan? Ito na yung kutahanan sa liblib na kumutupan. Prinsesa kong kasing nangyari, nangyaring talinghaga. Hamakayaring aking dilat ang magsaysay sa himala. Nalito raw ang talangluna. Talangluna sa ikaw nga, ang Leonora Pumunja. Sa Diyos nga tumalaga, sa iyo'y pagkakita. Bumunyi, prinsesa, na iyong pagkatug sa aking lusungin. Ah, Don Juan, di ko na isipin ka sa pag-ibig. Kung sa iyo may nagalit, subok naman ang pag-ibig. Pagkat marami sa puso, hindi tumabas sa pangako. Sa pasinta ay magpagkiro. Ito mismo tayo, di ba na silang bulak-bulak sa tangkay na liigat? Nasara di ko pa. Pag naganta ay dahon na lalagas. Leonora kong minamahal, ang buhay ng aking buhay, ang puso ko'y magawan sa iyo pinakalantahan. Bulaklak ka ng pag-ibig, babango ka sa aking dibdib. Tuwing ako'y mga mapis, lunas na iyong titig. Kaya halika na ang iliw ko. Pawiin na, aliapak na sa puso mo. Sa tibay ng iyong oo, ako ay iyong ikaw ay akin. Nag-uusapan ng matamis na nagkasi ay masaliit ng umuubo at yumayanig lupang palasyong matalino. Ibating na ang serpente kay Leonora may kadiri. Kakilakilawan at laki, tumuong nga na mamuli. Amoy tao dito Leonora. Bakit kaya may tao'y kinaila? Ang buhay mo ay magwawakas na. Ayan ang hinahanap ko. Magsisikat pa po ang kikinilang buhay mo. Ang dalawa ay naglaban. Nagdalo na nga ang serpente at tumapit na si Don Juan kay Bella Leonora. Don Juan, tignan na rin ang balsamo. Nasa labat, isang ulo ang putol. Ibukas mo ang ulong putol, namuhutot ay hindi mabubuhay. At sa kapakamatay, tignan ay tapalasal. Kaso kong mariin, ang Diyosin mo'y tatak. Bagong lupa ating tumoy, sa'yo ay makaaliw na rin. Natutumaling pumunta sa kapatid ng prinsesa maghihintay sa kanila. Si Don Pedro at Don Diego, kapwa ang totoo.
Kapag mukha, naging tayo kay Pedro. Itong si Don Pedro, nakatingin kay Doña Leonora. Tingin na may kahulugan, tingin na may langhasa. Nalibog ko ang nararamdaman, lalo na makitang si Doña Leonora nakakapit kay Don Juan. Nang si Don Juan ay malakad na patungo sa Verbania. Sa kanilang naalala, may naiwan ang prinsesa. Nalimutan sa lamesa ang diamanting singsing niya. Yung lubuhan, mahalaga, tapanan ng kanyang ina. Kung sa gayon, kayo'y maghintay dito. Balon aming babalikan, kukunin ko ang naiwan. Tunuan, makakita ko na singsing. Pabayaan na lang natin. Leonora ko, huwag kang mag-alala. Ang singsing mo dapat ay kunin. Kayo'y maghintay dito, kayo agad babalikin. Si Don Juan ay nagtali sa baywang niya. Napangsiguro sa dalawang kapatid niya kasama. Ngunit nakikatak sila ng kapatid na panganay. Nung kanyang tangan-tangan ay pinatid kapagkuhan. O prinsesa kong minamahal, aanin mo si Don Juan. Pagkataway ng nilo, umiibig din sa'yo. Maging siya, maging ako, iisa ang pagkatao. Dangan parehas kami, prinsipe ng aming bayan. Pagkat ako ang panganay, nasa akin ang kaharian. Nagbalik na nga sa kanya ang magkapatid na si Don Pedro at Don Diego. Kagabi sila Dona Maria, Dona Juana at Dona Leonora Maria. Nagbalik na nga sa karian ang magkapatid na si Don Pedro at Don Diego. Kagabi sila Dona Juana at Dona Leonora Maria. Silin namin ang puso niyong minamahal at sa aming kamusugan. Ito po ang natagpuan. At sa perong ng dalawa upang sa pag-aasawa, si Don Pedro na pagpunta, ganito ang sabi niya. Amang makapangyarihan, ang inyong pong kalooban, siya naming igagalang. Kung ako po ang tatanungin, si Leonora ang akin, si Don Diego, nakasal kay Doña Juan ang butigin. Ako pa siya sa mga sa inyo apat sa aking pangalan. Nanihingin ko mo lang na magkakaroon mo ng kasalan. Pailugan si Leonora pagpatuloy sa pagtutulog. Ikaw naman, Juana, sa aking pangalawa. Pagpapatuloy ang kasal sa linggo ng Paska. Nagsaya ang Verbania sa ginawang pista. Samantala sa Armenia, si Don Juan ay nagderusa. Pero katawan ay bunong-bunong, naswerte pati ang buto. Kumunong rin sa ulo, pinagyaman ng prinsipe. Sa higaan pinabuti, kumuha ng 3 bote at tumipad ng balis. 3 bote ay dala, 2 ang nasa paa. Kagat ng bibig ang isa, ilog joy na tinumpa. Prinsipe agad tumakas na baho ang mga sugat, nakatindig at ang ilas, ngayon lalong tumigtad. Sa laki ng katuraan, ang lobo ay nilapitan. Iyak ang pinagyabang pa ang gatang minamahal. Nagunita si Don Juan ng siksik na ng kanyang ina. Anak, ako'y nalibang sa pagkuha ng naiwan. Kaya pala siya inakyat at nataon na matagal. Lagong naroy, tanatag ng pinaghintay sa labas. Iyara sa kalagang umuwi na sa kanyang bayan. Puso niya ay nanunumbay sa lagoon na pagkawalay. Nag-ibat mga mataglalakad, kabukbukan ay tinahak. Ang pagkasali na hanap ng marating na nakaulit. Sa kanyang pagkulay na ang ama na ito naman. Ang prinsipe na tayang agad na kilala naman. Awitin ko ay sa kaluluwang naan. Ang tinig ko ay nagmamahal. Ngayon Sa bayan ng Adarna, ang prinsipe lumakad na. Nalimutan si Leonora, nung sumama kay Maria Blanca. ako lang aking buhay nung nasitang dusat. Naman na nung di ka dumarating. Ikaw kaya'y napasaan. Hindi ka na balisa. Kaya nakuha na sa dusa. Walang gabi ang umano. Di ba di ka aking pita? Ano tayong natitiis? Ako sa ganitong sakit. Hindi ba di ka aking ibig? Ang aliw ko
Nagsasig ang pagharap sa rin ang kanyang anak. Ngunit laging naliligaw na naranyala ang daan. Tinatara na rin hakbang para yaman sa limang kristal. Iwas sa awa ng Diyos, prinsipa'y mapalaon. Sa libis ng isang bundok, may matanda na sisipon. Nilapitan ng matanda, buong sulong na paawa. Siya naman ay kinalingat, diniig ng binasa. Ako yung maawang iligtas sa kagutuman. Kung kaya man na may dala, ako yung limusan. Ako. Kukunin ko yun at kainin mo yun ang mapusukan. Nunuin niyong talastas ang aking dalita. Kaya kapay abot lang ako'y nagpapasalamat. Huwag na akong ipagpalagay ang aking kawalan ng paggalang. Kaysa pa akong kahilingan nito'y sa akin ng kalagayan. Naong ka na aking puso. Sabihin mo at matando ka. Tapos susubukan ko ang puro at tututuro. Ako'y naglalakbay patungo sa kasalihan ng Reino de los Cristales. Marami nang naraan na hindi ko pa rin matausan. Naglakad ay hinalitin. Inabuhan ng lakad, pitang bundok ang binagkas. Isang pusa, pitang hirap, tapos inupit ang hanggan. Doon ay kanyang pinagtan, isang alandan ng bahay. Ang balbas ay habang baywang, kasintang-sintang kalmasdan. Kaya ikaw itusok sa gabi. Ano ang ginagawa mo dito? Ako'y naninirahan dito sa inimig. Ano ang iyong pakay? Tinutukin ko po papunta sa Reino de los Cristales. Nagdadigid kayo ang makababati. Tignan ko sa aking mundo kung may mga ibong kayang pumunta ng Reino de los Cristales. Doon din nga inatasan nitong alandan ng mahal. Makulikor niyang hirang na yatid si Don Juan. Sa ermitanyo, makita ang damit ng walaga. Kaysa may minalapita, inagad ang barong dala. Magilay pinaghanda rin ang ermitanyo mag-ibig. At sa mahigipit, nagbiling ng prinsipe doon dalhin. Sanlubong marinig ang Reino de los Cristales. Ang prinsipe minamahal, dito na kita iiwan. Dito na kita iiwan. Umubilis sa mga lamang, hindi ka mamamalayan. Asal, sa ikahapon na araw, madaling araw na oras, siyak darating ang prinsesa ang iyong anak. Barito ang paniligo, ang ugaling hindi ko mabigo. Mag-iingat sa pagkakampo. Di matibol na Marina, walang kapantay sa kanya. Ipigit mo na yung mata na si Swina din ang ganda. Lalaban ang lumabang sa sama ng ganang peras. Sa karintan na pagmamalas, ang prinsipe ay naiiwan. O himalakan ang hirap. Sa akin na ang bumihag. Malaki man ang hirap, nagbihis naman ang tuwat ka lang. Pagkat di ka nagais na titiin ang pag-ibig, hinako na iyong damit ng prinsipe isang dalibig. Umahon ng prinsesa, kasuotan na hindi makita. Ang galit ay sabihin pa, papatayin ang kumuha. Sino kaya nakastangan na pa rito nagnakaw? Sino man nga yun? Baka utusan ng haring aking ama. Sino man nga yun ay hindi bagay. Mga kapatid ko inilisan, ako rito ay may iwan. Huwag ko maging pagsala, akin damit mo yung pagkuha. Ugaling mo ngayon pagsinta maging kapangasan sa pitak. Kaya mahal na prinsesa, baka man ay nagkasala ito sa aking pagkisinta. Hintay ko ang parusa, nasa iyo may magsinta. Ang prinsesa ay nakabawag sa anya makapaspalan. Galing niya ay nagpupag ng hirit ng balayan. Nagdagdinig si Don Juan at masuyang pinawakan. Iyang narangal makamay ng prinsesa ang kanyang mahal. Sa ating pag-isigan, hindi may kataksilan. Kaya tulungan. Pagmasdan ng palasyo sa paligid, ang mga batong tanaw mo ay dating tao. Iningkanto at pinarap
Nang tumungaw ay nakita ang prinsesang naiiba. Pagkakita kay Don Juan ang harang sa larong mahal, tinanong ng mga kung ano ang pangalan, sadya at lupang pinagpulos. Ngalan ko po ay Don Juan. Ako po ay pagpanganak na aking mga magulang sa kaharian ng Berman. Ako'y minamahal nila. Malungkutan nila nawawala. Kung gayon, sa palasyo ay magigka. At dito, pag-usapan natin ang kayon pang mahalaga. Mahilig di ba kung saan? Ang aking hinihintay ang mautusan ng aking makakayahan. Hari sa ganyang bahaya, ang uutusan ay tinawag. Salitang madang na yan, mayari ang ganyang atas. Iyang bundok na mataas, ibagin mo ang pupaka. Diyan mo'y kakalit ito ang trigo ng aking awa. Ngayon ito'y tatanim, gabing ito'y patuloy, gabing ito'y aanin. Sa gabing ito rin naman, gagawin mo tinapay sa pagkain maginis na pagkain mo sa ata. Ang tulog ni Dona Maria mahigpit sa kanyang ama. Hawak ay mahigang langkang inihiya ang lahat niya. Prinsipe ko minamahal, hayon na ang magsayagal. Sulayin ng paglalakbay, malaki ang makaburan. Ang hari na magising sa naliglig ang pagtataka, pagkat sa hapag niya ang kinabay ay makita. Umaga na maganap niya ang sigla, pagkat prenay ng mahiga nangyari sa isang mata. Nagising itong hari, makita ang pagkayari, himala hindi mawari, nagulo ang kanyang buti. Meron akong tatlong iutos sa iyo ngayon. Una, gumawa ka ng kastilyo na gawa sa kahoy. Pangalawa, hulihin mo ang mailap na kabayo. Pangatlo, kunin mo yung simsim mo sa balon. Nagdasit ni Doña Maria ang utos ng kanyang ama. Mabigat na mapatawa ang pagulugan ay kahayaan. Bukas din magigis na, yari-yari at walang kulang. Ito po ang kaharian, mamamangha pag magkakal. Umalik ka rito. Don Juan, iya sabihin ang utos ng hari natin. At ngayon aking malinis, at ang gabi ay lumalalim. Ang sising nga daw na ako mo nawawala. Di naiinaw ngayong gabi natin kailangan hanapin. At kailangan yan totoo. Tapos ang pagtanggal siya at layuan ang kanyang ama. Sumapit din sa Berganas sa kanya'y ligtas sila. Ngayon, tatarin mo ako pinong-pinong, ingatan walang matapon, at ihulog ako sa tubig at muling ikalat. Ngayon, hahanapin natin ang mga negrito at pumasok sila sa prasko. Nasa tubig man kayo, galit ko ay magsisilab. At sa prasko ay mga hala. Natitiyak ko mamaya, ang ama ko ay hanga. Tignan mo, Don Juan, ang aking daliri ay kulang. Pareho kayo na sa palasyo ay mangyari pa. Dumating ang sigla at kaharian ay nagsaya. At lahat na may nagdumugang sa malubong kay Don Juan. Ang mga tinapalbuhayan, iyaman na sa bonsang mahal. Lalawit ang sila na putang tao ng bulusa. Nang marinig ang iyong sita, hindi ba tayo nasasaya? Ako ngayon ay hakarap sa ama kong giligiliw. Nang ganyang matalas-lasas ang aking marakal. Kaya giliw, mayag ka nandito, iwan mo na kita. Pangako at mamaya, umaasa na, pangako na kita. Ngayon, bibigyan kita ng aking hiling. Ang aking hiling ay iwasan ng babae sa palasyo. Kung ikaw ay lalabag sa aking hiling, dangal ko ay mawawasak. Sa palasyo ay mangyari pa. Dumating ang sigla ang kaharian ay nagsaya. Ang lahat na nagbunumagan, sunalubong kay Don Juan. Ang mga ina ng buhayan, yamapan, na bunsang mahal.
Lalo itong si Leonora, pitong taong nagdurusa. Narinig niyo ang sinta, hinumatay na sa saya. At paunti nagpahayag ang buga ay nalaglag. Sa bahay na yun, sa palasyo ay nangyari pa. Nung dumating ano sila, ang kaharian ay nagsaya. Ala na nung bumagas, balulo kay Daluan. Ang mga kinanabuhayan, yan at sa punsang bahay. Lalo ito si Leonora, 70 taong nagdurusa. Na marinig niya ang sinta, hinumatay na sa saya. Ang pag-iisang titig ay gagawin sa iyo. Hari sa kanyang narinig, nagaglinting kumamit. Ang hiwalay ni isip, ang tugtog ay kanyang titig. Ano si Doña Maria sa tulog na tulog niya? Ang prinsipyo kayo na sinta, nakalibot lang talaga. Kaya pasal hindi ba, at nakawalan si Doña Leonora ang pinapihanda na. At gagawin ni Doña Maria. Isigil mo na ang kasal, sa tatalo ay alang-alang. Ang galing ang kamahang, panawin ay karangan. Sa palasyo ay lalo na nagbibayong, yung signal mong dala. Doña Maria, ang tabi ng kunyang rin. Tigil ang kasal! Ako ang tunay na hinihirap ni Don Juan. Ama? Ano mo? Ako ang mahal niya. Mahal ko rin siya. Wala kang pwede sa buhay niya. Nabalisan ka si Don na may tubig. Malaki ang sukal ni kita ito. Naman ay nakasilid dalawang isang maliit. Emperatriz na Marilag, ituloy ang iyong palabas, hari nawang matagdagan ang kasiyahan para sa lahat. Wala na nga ang palabas. Ang music mo ay nandyan. At ay ang higit kapit. Dahil dito yung music. Ngunit dahil tutulungan, lahat ng kahirapan ni Don dahil sa iyo. Kunin mo ko na sa lahat sinunta ay wala na. Dahil ang posibleng ang magpapasas. Ang negrito ay pinigwasa ng matindi sa katawan. Tutulungan na saktan ang prinsipe si Don Juan. Sa gayon, ulit pinalo itong negritong talalo. Si Don Juan nakaupo, sa sakit ay natatayo. Yaong si Doña Maria ang puso ay nagdurusa. Sa ito ay nagtitignan, sa galit ay nagasaga. Don Juan, hindi bagay, hindi mo na kilala na ako si Doña Maria? Napasagin na ang presko upang gunawin ang reyno. Ang lahat ng palasyo ay nagithala pa taon. Noong lamang ng nuwala kay Don Juan Luritas, nakilala at niyakap ang prinsesang kanyang tiyak. Umarap sa kanyang luman, ang amay nagsaysay. Sa nangyari, ang palasyo dinalo ng labot ulo. Si Leonora nagtungo, nagtaas ang kanyang ulo. Bigla akong
Dahil sa kanyang narinig ay berat na unhapis. Doon sa mga balawis, hapis na nagpapasakit. At noon din ay nilagda ang handal na magagawa sa pangalan ng Dalhala ng una na Aldupala. Nagtindig ito si Doña Maria sa haray na kamatang para tinanong niya kung handal ay tugtang pa. Hari mga pangyarihan, ako'y patawarin mo. Ako'y nagkasala sa aking ama dahil sa pag-ibig kay dalawa. Ang pag-ibig ay kaya labanan ng lahat. Sa sarili ay nalaring, hatol niya ang may mali. Sakali na mababawi, di magara ang siya ay hari. Anong ilang ang hindi nilingin ng prinsesang nakatitig, na ito ay nagdudumangin sa tayo ay pagkakiyarito. Mga kapangyarihan, hindi ako makakasal. Ano ba yun? Ikaw, Don Juan, ikakasal kay Maria Blanca. At ikaw naman, Leonara, ikaw ay ikakasal sa aking panganay na si Pedro. Hari ay sadyang natigilan sa natinig na sulisay, para sa bispo ng inanghan ng tumpak na katalunan. Pulos ng simbahan at patas ng kalakaran. Sa maya unay sa pag-ibig ni Don Juan. Nagdagdag si Doña Maria at sa wala ng pag-asa. Sa sarili ay nagbabagang ganito ang karilala. Oh, ngayon ko napagtanto, batas ng tao ay nito. Pinagdidiliman ng prinsesa at sa galit ng nababaga, na wala ang awa niya at ang higante ay dinawanan. Ang tubig na sa kanyang pasko ay ibinuhod sa palasyo. Ang palasyo na sintang ang mga tao. Ay agad nagpasyang si Don Pedro at si Leonora, nag-isasing kasabay na ni Don Juan at Doña Maria. Sa pasyang inalagda si Doña Maria ay nagawa. Si Leonora naman ay wala na naging dugo sa bankaya. Isinagal na rin dito ang hanggang ni Don Fernando. Ang korona at set ng isa rin sa haring bago. Tayo ay hinihintay na sa amang kaharian. Kaya tara na, pumunta na tayo doon. Magtapos ang kasalanan ni Doña Maria at Don Juan, nang balik sa kanilang buwan, sila ay siniwan. Ibang kabay, kapatid at magulang ay wala na at nagsipanaw. Ang lahat na ay pinulala sa nagbalik na prinsesa. Kung ang hari ay yumauna, sila naman ay Dorina. Manatabunan ng korona si Don Juan ay hari na. At sa ulo ng prinsesa, marikit ang Geneva. Karian ay natatandang sa hati ng pagbabalakad. Kabangayan ay doon na walang tao ang naghihirap. Mga himbawa ito ay mamana ng mga tao. Kasi rin ng himbawa, naglutas sa buong reino. Andito lamang nagtatapos ang kwento ng ibang nagal. Grabe, ito'y napakaganda pala ito. Grabe yung mga nangyari kay Don Juan. Pero inahin niya, at kinasal pa siya kay Doña Maria. Tama, madaling makapag-aralan dito. Ang mga pagsubok at kahirapan sa buhay mo ay masusunod ng buhay. Yan. Nakatapos na ang isang kwento, punong-puno ng pakipagsapalaran at tapangan at pag-ibig. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na sa kabila ng mga pagsubok at pagtataksil, ang kabutihan, katapatan at tunay na pagmamahal ang siya'y nagdadala sa atin ng tagumpay. Binagbigay buhay natin ang mga kamag-aral ang mga tao sa kwentong ito. Ang Haring Fernando na ginampanan ni Mac J. Hadranda, ang Dona Valeria na ginampanan ni Atina del Rodas, ang Dona Edel na ginampanan ni Mark Dexter Francis, ang Dona Edel na ginampanan ni Ian Adriel Drusilla, ang Dona Juan na ginampanan ni Michael Hicks P. Badegaw, at ang Haring Mahal na Haring Salerno na ginampanan ni Dave Matthew Vicente, ang Dona Maria na ginampanan ni Maria Altea Loretta, ang Dona Leonora na ginampanan ni Queen Bautista, ang Dona Juana na ginampanan ni Alexandra Mica Veras, ang Magagawan na ginampanan ni Ronaldo Bisda, ang Negrita na ginampanan ni Angelica Manapas, ang Negrito na ginampanan ni Jamiro Makalalay,
serbiyale at ang hermitan ng parangal na ginampanan ni Miguel de la Cruz, ang logo na ginampanan ni Legueno Cortez, ang subismo na ginampanan ni Ace P. Jaden, ang agila na ginampanan ni Dwayne Yuan Gabriel, ang higang na ginampanan ni Daniel Briggs Balagas, ang ibong kadara na ginampanan ni Solana Rojas. Siyempre, hindi rin magiging matagumpay ang pagtatanghan na ito kung wala ang taong nasa likod ng entablado. Ang ating stage manager na si Marisha Bell Iya, ang ating stage designer na si Jasmine Arabella, ating lighting crew na si Maria Gianna de Tomar, at ang ating mga props crew na sila Anika Alejo, Sara Ramiro, Antonio Shanti, Ate Solano, at Isha Silang. Siyempre, ang nagapagsalaysay at director ng ating pagtatanghal, si Jill Dominic Ilang. Siyempre, ang ating punong abala na pagtatanghal, Ginoong Erwin S. Fat. At dito lang na nagtatapos ang pagtatanghal, ang kwento na Oo, ganyan lang kayo. Ganyan lang kayo. Pupo ka na muna na po. Great, Ken! Maraming salamat sa pagkakataon niyo. Magsilayas sa kayo na yun. Pwede na kayo bumalik sa kaso.